Matapos manalasa ng mga pananim sa Nueva Ecija na mataan na rin ang rice, black bogs o alitangya sa ilang palayan sa tatlong bayan ng Pampanga. Ayon kay Jane Soberano, Science Research Specialist sa Department of Agriculture Central Luzon Regional Crop Protection Center, nasa 11 hektarya ng sakahan at tinaniman ng palay sa Mexico ang apektado ng mga peste. Gayunpaman, kontrolado na raw ito matapos dagdagan ng patubig sa mga palayan upang lunurin at mapatay ang mga itlog ng alitangya. Gumamit din daw sila ng chemical pesticides upang patayin naman ang adult bugs. Bagamat maaari namang makontrol ang pamemese ng mga alitangya gamit ang chemical pesticides, pinayuhan ng mga magsasaka na gumamit ng Metarhizium anisupleae, isang fungus na umaatake sa mga alitangya. Nilinaw naman ni Soberano na ang presensya ng alitangya sa mga palayan sa Pampanga, lalo na sa Apalit at bayan ng Arayat, ay hindi pa maituturing na infestation. Gayunman, patuloy raw ang monitoring ng DA sa mga nasabing palayan. Samantala nitong Miyerkules, nagsagawa rin ng validation ng mga staff ng Regional Crop Protection Center ng kagawaran ng pagsasaka sa gitnang Luzon sa sitio Maligaya, Barangay Town South, Mariveles, Bataan. Ito'y matapos makatanggap ng ulat ang opisina ng pagsalakay ng mga rice, black bog sa mga pananim na palay. Ayon sa mga magsasaka sa nasabing lugar, 3 taon nang nakalilipas nang huling umatake ang mapanirang insekto sa kanilang bayan at ngayon ay muling namataan ang mga ito. Matapos ang validation, tinuruan naman ng mga staff ng RCPC ang ilang magsasaka sa barangay town site ng wastong paggamit at pag-apply ng Metarhizium anisupleae sa kanilang mga pananim. Namahagi rin sila nito sa mga magsasaka na nais gumamit sa pagpuksa sa mga RBB. Ayon sa DA, maaring maiwasan ang black bug attack sa pamamagitan ng sabay-sabay na pagtatanim at dapat patubigan ng nasa 5 hanggang 7 centimeters ng tubig upang maiwasang mag-develop at mapisa ang mga itlog ng alitangya. Gayon din ang paggamit ng insect-killing fungus. Namahagi na ang DA ng Metarhizium anisupleae sa mga magsasaka sa gitnang Luzon upang makontain ang pamemeste gamit ang alternatibo at mas ligtas na pesticide. Jennifer Salenga, CLTV News.